yung langis, mumura ang kuryente sa Pangasinan, mumura po ang gasolina, at malaking tulong po yan sa ating bansa, pati sa kinabukasan. Ano po ang latest update nung April 21, nung Lunes, ngayon Opo. po Sabado, Opo. nag-file po ako ng 2 batas. Yung Anak Creating at Talampas Development Corporation at yung pangalawa yung Anak Creating at Talampas Oil Company. Final po yun ni Senator Tolentino para masigurado po yung langis na makukuha sa Talampas talagang pakinabangan ng Pilipinas at ng bawat Pilipino. At nag-file na sa Civil Aeronautics Organization para nang kilalanin yung pagdaan ng eroplano sa West pangalang West Philippine Sea. Opo, Senator. Para naman sa kaalaman ng ating milyong-milyong tagapakinig nationwide at worldwide, pwede po ba ninyong ma-discuss kung ano itong ano-anong pakinabang ng inyong panukalang Litaw program nang sa gayon ay malalaman ng ating mga tagapakinig kung saan, para saan ito at ano ang kanyang pakinabang? Yung panahon po ng COVID-19 pandemic, ako po, si Senator Tolentino ang gumawa ng batas, yung 3 Gibbs Law, kung saan lahat po ng ating mga kababayan na magbabayad ng kuryente, 3 hulugan po yon. Kasi naka-lockdown tayo, MECQ, ECQ, pero expired na po yung batas, tapos na po ang COVID. So ang ginawa ko po ngayon ay yung Litaw. Ito po ay programa na i-implement ng DSWD at NEA. Pag nasunugan po ang isang kababayan natin, huwag na mangyari, ang gusto pong mangyari ni Senator Tolentino ay mapagawa muna niya yung bahay niya, makabangon muli. At ang magbabayad muna ng kuryente ay yung Litaw program. Liwanag, internet, tubig, assistance, welfare. Ito po hindi plano, ito po ay programa na po ng ating pamahalaan. Well, at ang author po niya ay si Senator Tolentino. Yes. Alam po namin na si Senator Tolentino ay isang batikang abogado at constitutional law professor sa Cebu. Bakit nga po kailangan ang abogado sa Senado, Senador? Siguro po, baka makalimutan ng mga kababayan natin na ang Senado po ay gawaan ng batas. Opo. At ang nag-aaral po ng batas ay abogado. Wala na po sa atin sa Attorney Miriam Defensor Santiago, Attorney Franklin Drilon, Attorney Raul Roco, Attorney Arturo Tolentino, Attorney Joker Arroyo. Kaya sinasabi ko, kailangan may abogado rin sa Senado dahil seryoso po itong gawaan ng batas. At ang makakatulong po dito ay si Attorney Francis Tolentino. So, hindi po ito pagbubuhat ng sariling bangko. Lagi ko po sinasabi, kung sa ospital po, kasi sila nag-aral ng medisina. Kung sa radio station nyo, kailangan din ng electronics engineer. Opo. Kasi sila nakakaintindi ng mga aparatos dyan. Ganon din po sa Senado. So, humihiling po ako ng tulong sa ating mga kabsat sa Pangasinan. Nandyan po ako kahapon, nandyan po ako sa San Carlos, yung anak ko po ay nasa Calasiao, at sa mga Aldan kahapon, dumaan din po ako ng Manawag at Binalonan. Humingi po ako ng tulong sa ating mga kababayan sa Pangasinan. Sana maalala niyo po, merong isang Attorney Senator Tolentino na tumutulong po sa Senado, sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa pagiging matatag ng ating soberenya at teritoryo ng Pilipinas. Muli po, ito si Senator Francis Tolentino, number 61 sa Balota, Josti Aglina Apo. Magandang tanghali po sa ating mga kababayan sa Pangasinan, Gamanak. Yun yung habit mga kapaborito, live na live via phone patch, Senator Tolentino. Dito lang po yan sa inyong paboritong himpilan ng radyo. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. As we move on with more music. Throwback Sabado po mga kapaborito. Magbabalik na po ako sa Lunes 9 hanggang alas 11. Alas 9 hanggang alas 11 para sa programa number 1. Tuloy-tuloy po ang programang Throwback Sabado. Dito lamang po yan sa inyong paboritong himpilan ng radyo. This has been your host, Joey Davidson. Bye-bye. Do take care. May God bless you all.